Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Badok. Taong 1979, Siana, Surigao del Norte. Lupain ng mga isinumang angkan ang lugar na pinagmula ni Badok. Bata pa lamang siya, alam na niya kung ano ang nakatadhana para sa kanya. Palagi kasing sinasabi ng kanyang ama noon, isinilang siya para ibangon ang kanilang pamilya. Ang pangunahin nilang kalaban, ang mga grupo ng mga antingerong minsang lumipol sa kanila. Ang paningin kasi ng mga taong yan, isa silang pamilya ng mga taong mamamatay tao. Kumbinsido rin ng mga ito, lihim na aral ng kaliwa, ang tinatangan ng kanilang angkan. Pero ayon kay Badok, lahat yon ay walang katuturan. Hindi sila gumagamit ng karunungan ng kaliwa at kahit sa anong estado, wala silang ugnayan dito. Malayo rin sila sa mga antingero dahil taliwas sa mga ito, kinasusuklaman nila ang paggamit ng mga mutya. Ang tanging bumubuo sa kanilang angkan ay ang kakayahan nilang magpasunod sa mga engkanto, gayon din ang paggamit sa mga ito sa oras ng labanan. Kilala rin sila bilang nagtatangan ng mga mahihiwagang sandata na pinagpasapasahan na sa kanilang pamilya. Hindi rin sila nagtatangan ng kakaibang presensya dahil buong buhay nila, pisikal na kumbate lamang ang kanilang pinag-aaralan. Napakahusay ng pamilya ni Badok pagdating sa ganoong larangan, sa puntong kahit may karga ang kanilang kalaban, di yun uubra. Ayon pa sa kanya, nagsimula ang kasanayan nila ilang siglo na ang nakakaraan. Naranasan na rin nilang magtago at magpalit ng pangalan, kaya kalaunay nagkaroon sila ng apelyido na Escalante. Pugante at mamamatay tao ang iilan sa mga tiyuhi niya, kaya lahat ng mga nakakakilala sa kanila, pinangingilagan sila. Para mabuhay ng marangya at masagana, karamihan sa mga ninuno niya, naging bayaran bago pa man pumasok ang panahon ng Kastila. Nagpatuloy ang ganoong gawain hanggang sa makabagong panahon. Dahil dito, nagsimula na rin silang makaahon sa kahirapan at kalaunay nagkaroon sila ng lihim at malaking pwesto sa sentro ng bayan ng Norte. Ang lugar ng Siana sa Surigao, nagsisilbi lamang nilang bakasyunan para sa kanilang pamilya. Kapag kasi nagkakaaberya sa bayan, doon ang pangunahin nilang takbuhan. Kilala sila ng mga tao sa lugar na yon, kaya walang tsansa na ipagkanulo sila ng mga ito. Sa pagsapit naman ng taong ito, kasalukuyan ng pinamumunuan ni Badok ang kanilang angkan. Sa ilalim ng basbas ng lolo niya, nagtaglay siya ng iilang mahihiwagang gamit, kagaya ng sagrapita at gulok na palaging nakababad sa isang itim na likido. Mag-iilang daang taon na rin yung hindi nahuhugot at base sa lolo niya, hinuhugot lamang ito kapag may matinding banta sa lahi nila. Sa sobrang talas kasi ng gulok na yon, kaya nitong sumugat ng kahit na anong laman. Isipin nyo na lang, sa sobrang talas nito hindi mo makikita ang hiwa ng biktima. Kalimitan, ang laman loob lamang ang napipinsala sa katawan ng taong yon. Ito kasi ang pakay ng gulok sa kadahilan ng masyadong uhaw sa dugo ang gamit na yon. Dahil sa ganoong kakayahan nito, hindi yun pinakitaan ng interes ni Badok. Kontento na kasi siya sa tangan niyang sagrapita, gawa ng bukod sa kompleto na yun ng sangkap, marami rin itong pampaswerteng dala. Para sa mga hindi nakakalam, ang sagrapita ay isang uri ng medalyon na nabuo buhat sa pinaghalo-halong mga sangkap na may kaugnayan sa mga mutya. Ito ang ipinapasa sa mga pinuno ng lahi dahil naniniwala ang pamilya nila
ang sagrapita ang isa sa pinakamalakas na gamit na meron sila. Isipin nyo, bukod sa kakayahan nitong umutos ng mga malalakas na engkanto, magagamit mo rin sila para paglagyan ng iba pang mga karga. Maaari ka ring pumili ng isa sa mga ito na siya namang mananatili sa iyong katawan anumang oras at pagkakataon. Bilang kilala si Badok na isang matapang na tao, engkantong ahas na may 2 ulo ang napili niyang yumakap sa katawan niya. Paglalarawan niya rito, meron itong matatalas na mga kaliskis na nagliliwanag tuwing nasisikatan ng araw. Meron din itong mga mahabang puting dila, tapos kulay puti ang mga mata nito. Kakaiba rin ang paghuni ng nilalang na yon, na kalimitan mo lamang maririnig tuwing papasapit ang dapit hapon. Sinasabing nagbibigay sa kanya ng kabalang nilalang, maging kakayahan ng pangkubli. Dahil dito, nagkaroon ng perpektong abilidad itong si Badok. Ang mga imposibleng bagay na nagagawa ng tao, madali na lamang niyang naisa sa katuparan. Hindi lang yon, hinasa rin niya ang kanyang sarili upang magkaroon ng mas malakas na kakayahan kumpara sa bawat isa sa kanila. Sa araw-araw niyang pagsasanay, tumungtong na lamang siya ng edad 25, makikita mo na sa katawan niya ang bakas ng lahat ng kanyang paghihirap. Sa edad niyang yon, nanatili pa rin siyang nag-iisa sa buhay. Ni minsan, hindi sumagi sa isipan niya ang pagkakaroon ng karamay. Mas iniisip kasi ni Badok ang kapakanan ng mga kaangkan niya kaysa sa ikaliligaya ng kanyang sarili. Ang ganoong sakripisyo, minana pa niya sa kanyang namayapang ama. Sa paglipas ng mga araw at buwan, nagpatuloy ang kanyang paghahanda. Marami na ang nagsasabi sa kanya noon na iba na ang kanilang panahon, pero di siya roon naniniwala. Malakas kasi ang kanyang kutob, nasa paligid lang ang panganib. Hanggat may mga antingerong makikitid ang utak, wala siyang karapatang magpakakampante. Magiging malaki kasi ang kabayaran nito kung yon ay kanyang gagawin. 5 buwan ang lumipas. Kasalukuyan siya noong nanatili sa Siana. Di na muna siya bumalik ng bayan kung saan ang karamihan sa mga kadugo niya ay maraming inaasikaso sa lugar na yon. Maliban sa malapit na anggapasan, nagkaroon din sila doon ng panibagong lupang aalagaan. Nangangailangan ito ng malaking salapi at maraming manggagawa, kaya para makatipid, siya na muna ang namahala rito pansamantala. Ayaw naman niya kasing ipagbigay yon sa kanyang ikalawang kapatid, lalo pat alam niyang iresponsable yung magpatakbo ng hanap buhay. Magtatatlong buwan na rin siyang hindi bumibisita sa bayan. Aminado siyang wala ng balita sa lugar na yon, pero kahit papaano di naman siya nababahala. Ang kanyang presensya kasi, sapat na para pangilagan ng karamihan ang kanyang pamilya. Sa pagdaan pa ng mga araw, naging abala si Badok sa kanyang paghahanap buhay. Wala na siyang inisip noon kung hindi ang maisaayos ang bagong lupaing pagmamay-ari nila. Akala nga niya magpapatuloy ito hanggang sa matamnan na nila ang lugar, pero pagtungtong ng 3 linggo, may dumating siyang pamilya mula sa bayan. Nag-iisa lang yon, at base sa estado nito, meron doong hindi magandang nangyari. Pagdating naman ito sa kanilang lupain, paika-ika yung naglakad papalapit habang nananatiling walang imik. Pilit kasing iniinda ng taong yon ang malaking uka sa may bandang kaliwa ng balikat nito. Nagkukulay berde na rin ang sugat nito, indikasyon na mag-iilang araw na yung napapabayaan. Nang masipat naman niya ang kadugo niyang yon, dali-dali naman siya roong sumalubong. Pagharap nilang dalawa, doon na lumaki ang kanyang mga mata sa mga nalaman niya. Base sa salaysay nito,
tanging ito na lamang ang nakaligtas sa kanilang pamilya. Sa kasagsagan kasi ng pagkawala niya, gabi-gabi silang sinasalakay ng mga antingero. Noong una nagagawa naman nila yung malabanan, pero sa katagalan, lalo na nung nawala ang mga mandirigma nila, naramdaman na nila ang mabilis nilang panghihina hanggang sa kalaunay isa-isa nang natalo ang mga natitira. Dahil dito, nagdesisyon na lang ang lalaking yon na tumakas na. Ilang oras lang pag-alis niya, tuluyan nang natalo ang angkan nila sa bayan. Nagdulot ito ng matinding lungkot at pighati, ngunit pinili nitong magpakatatag upang maipaalam yon sa pinuno ng kanilang angkan. Sa kabila ng mga pinsalang natamo niya sa laban, lakas loob niyang tinahak ang daanang nag-iisa. Wala mang kasiguraduhan ng kanyang kaligtasan, nanalangin siyang sana makarating siya ng buhay sa Siana. Matapos naman itong mailhad ang lahat, nagdulot naman yon ng matinding galit sa puso ni Baldok. Hindi niya kasi sukat akalain noon na may mga antingero pa palang may lakas ng loob para gumawa ng ganoong karumal-dumal na bagay. Dahil dito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang kapatid na namamahala sa pinapalakad nilang sakahan. Hindi na rin niya inisip pa kung lolokohin siya nito, sa kadahilan ng di hamak na mas mahalaga ang kinakaharap nilang problema kumpara sa mga ipinapagawa niya sa kanilang lupa. Noon ding mismong araw na yon, bumalik siya sa bahay nila kasama ito. Habang ginagamot yon, dali-dali naman siyang tumungo sa isang tagong silid para kunin ang nakatagong gulok. Pagbukas niya ng nakakandadong pinto, tumambad sa kanya ang isang malawak na altar na merong mga kandilang nakasindi. Sa pinakagitna nitong bahagi, naroon ang isang kristal na lalagyanan ng kanyang armas. Paglapit naman niya rito, agad namang lumitaw ang engkantong ahas na merong 2 ulo. Nagpapakita lang ang nilalang na yon sa oras na malapit siya sa mismong gulok. Magkaunay kasi ang mga ito, kaya madaling naaamoy ng nilalang ang kanyang intensyon sa mga sandaling lumalapit siya rito. Makalipas pa ang ilang minuto, pagharap naman doon ni Badok, pilit naman niyang hindi pinapansin ang mahigpit nitong pagyakap sa kanyang katawan. Dahan-dahan ding bumabaon ang kaliskis nito hanggang sa kalaunay na sanay na rin siya. Maya-maya pa, nang tumigil na sa pagkilos ang nilalang, doon na niya mabilis na hinugot ang gulok. Upang masigurong hindi tatagos ang talim nito, binalot niya yun sa pulang tela na may mga selyo. Nilagyan niya rin yun ng usal, nang sa gayoy masigurong magiging ligtas ito para sa mga taong makakakita rito. Sa pagsapit naman ng gabi, nagsimula ng lumakad itong si Badok. Bitbit ang kanyang mga gamit, walang takot niyang binaybayang daan patungong bayan. Magtatatlong oras din siya noong naglakad hanggang sa marating na niya ang pinakabukana nito. Pagpasok naman niya sa loob, una namang sumalubong sa kanya ay ang walang kamatayang bagat ng mga antingero. Napansin din niya ang mga kasindak-sindak na presensya ng mga ito na patuloy na pumapalibot sa buong lugar. Ilang metro ang layo mula sa tahanan ng kanilang angkan, may nasipat siyang mga nagbabantay na antingero sa buong paligid. Nang mapansin naman yun ng ahas na nakapulupot sa kanyang katawan, agad naman itong naglagas ng kaliskis para ikubli ang kanyang wangis at presensya. Inialis na rin noon ni Badok ang tela ng kanyang gulok, indikasyon na hindi niya papakitaan ng tawad ang mga taong yon. Matapos naman niya itong maisakatuparan, madali naman niyang tinahak ang daan patungo sa bahay ng kanyang pamilya. Pagdating niya doon, humanap siya ng pinakamagandang pwesto para maagaw ang atensyon ng mga ito. Siniguro ni Badok na makikita siya ng lahat
upang magsilbi yung malaking palaisipan sa hanay ng kanyang mga kalaban. Pagupo naman niya noon sa mahabang kahoy na nagsisilbi nila roong tambayan, dahan-dahan na niyang inialis ang sabulag na gawa ng kanyang kaibigan. Matapos nun, agad naman siyang nasilayan ng karamihan, dahilan para mapatigil ang mga ito sa kanilang ginagawa. Bawat isa sa mga antingerong yan, halos hindi makapaniwala sa kanilang mga nakita. Nang mapansin naman niyang nakuha na niya ang atensyon ng mga ito, dahan-dahan na siyang tumayo, kasabay ng pagpapasilay sa mga dala niyang karga. Ako si Badok, ang kasalukuyang namamahala sa mga taong pinaslang ninyo sa lugar na ito. Nakakahiya kayo. Itinuturing pa naman kayong tagapagligtas ng mga tao, pero ang mismong mga kadugo ninyo pinapatay ninyo. Dahil sa kabuktutan ng ilan sa inyo, magkakaroon ng buklod na pamilya na kagaya namin. Kami ang inyong anino, na kusang nagpapakita sa mga araw ng inyong kasikatan. Nakakatawa lang isipin. Ayaw niyong magkaroon ng kalabang kauri ninyo, pero kayo lang din naman ang gumagawa ng paraan para maging posible ito. Nang marinig naman yon ng matandang namamahala sa grupo ng mga antingero, dali-dali naman yung humarap sa kanya para sagutin ang mga paratang niya. Ayon sa matanda, likas sa kanila ang pagiging masama, kaya hindi nila yun itinuturing na kapantay ng mga pangkaraniwang tao. Masahol ang turing nila rito, kaya dapat lang na maubos ang lahi nito para mawala na rin ang kanilang paniniwala. Mariinding inilahad ng matanda, mananatili silang mandirigma ng kabutihan kahit ano pa ang sabihin ng kanilang mga kalaban. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-atungal naman ng engkantong ahas na nakapulupot sa katawan ni Badok. Unti-unti na rin niya noong ipinakita ang tangan niyang gulok hanggang sa bigla na lamang niya itong ibinagsak sa lupa. Pagtarak naman ito, kampante naman siyang bumalik sa kanyang kinauupuan. Nang masipat naman yon ng 4 na antingero, hindi yun nagdalawang isip na sumugod sa kanya. Kaso lang, bago pa man yun makalapit, may kung anong sakit nang naramdaman ng mga ito hanggang sa bigla na lamang silang naputulan ng binti at mga braso. Nagkaroon din sila ng hiwa sa gitna ng kanilang dibdib at sa sobrang bilis ng mga pangyayari, ni pagsigaw hindi na rin nila nagawa pa. Pagbagsak naman ng mga ito, tumambad sa matandang namamahala sa mga antingerong yon ang mga lasog-lasog nitong katawan. Dala ng matinding pagkagulat, hindi yun nakapagsalita agad matapos nitong masilayan ang mga pangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, gulat naman yung nagtanong sa kanya ng, Anong ginawa mo sa kanila? Bakit sila namatay nang hindi ko namalayan ng dahilan? Dalawa sa mga taong yan, nagtatangan ng mutya ng salsagan at mutya ng bigas. Walang posibilidad na basta-basta na lang silang mamamatay sa gulok na hawak mo. Ganun ba? Sa sinasabi mo, tanda, mukhang sigurado ka. Masyado mo namang minamaliit ang kakayahan ko. Anong akala mo? Kayo lang ba nagtatangan ng malalakas na kapangyarihan? Galit na sagot naman ni Badok. Matapos naman niya itong mailahad, agad naman niyang hiniwa ang tipak ng bato na nasa harapan niya. Kitang-kita ng matanda na hindi yun tinamaan ng talim ng gulok, pero makalipas lamang ang ilang minuto, nahati ito sa 2. Nang masipat naman yon ng matanda, doon na nito napatunayan ang kakayahan niyang tangan. Mahirap man itong paniwalaan sa umpisa, pero kalaunay natanggap na rin yon ng pinuno ng mga antingero. Gayunpaman, kahit alam nitong malakas ang karga na tangan niya, hindi pa rin nagpasindak ang matanda. Marahil naisip nito ang kanyang kahihiyan sa oras na tumakas siya nang hindi na ipaghihigante ang kanyang mga kasama. Walang sabi-sabi,
Agad naman itong hinugot ang nakasukbit na punyal sa bewang nito, sabay sugod sa kanyang kinaroroonan. Paglundag ng matandang yon, walang patid siya nitong inundaya ng saksak na siya namang dali-dali niyang inilagan. Noong una, iniiwasan niyang gamitin ang gulok dito, pero kalaunay nagpasya na rin siya natanggalin ng isang binti at dalawa nitong braso. Pagwasiwas niya ng gulok na yon, madali naman yung naiwasan ng matanda, pero pag-atras nito, agad namang kumalas sa kanyang katawan ng parte ng paa at brasong kanyang pinuntirya. Dahil sa pangyayaring yon, mabilis naman itong bumagsak sa lupa na punong-puno ng pagtataka. Maya-maya pa, nagpumilit naman yung umusad papalayo hanggang sa mahabol na yon ni Badok. Paglapit naman niya rito, agad naman niya yung kinaladkad sa pamamagitan ng paghila sa ulo nito. Pilit pa noong nagpupumiglas ang matanda pero hindi yun sapat upang kaawaan niya ito. Para hindi naman gaanong manganib ang buhay ng matanda, inabisuhan niya yung limitahan ng kilos dahil sa walang patid na pagtulo ng dugo nito. Dagdag pa niya na, kung magpupumilit yon sa nais nitong mangyari, hindi malabong bawian yun ng buhay bago pa man niya yun matanong ng kanyang mga pakay. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang plano, mas lalo itong nagpupumiglas habang patuloy na sumisigaw. Ayon dito, mas nanaisin niya pang mamatay kesa maging kapaki-pakinabang kay Baldok. Dagdag pa nito na, wala sa kanyang isip ang ipagkanulo ang kanyang mga kasama. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng matanda, nagmadali naman siyang lumakad hanggang sa nakapasok na sila sa bahay kung saan naroroon ang bangkay ng mga kadugo niya. Nangangamoy langis na ang mga ito, indikasyon na balak yung sunugin ng mga antingero. Pagdating naman nila noon sa kusina, agad naman niyang ininit ang puwet ng kaldero, sabay lapat nito sa mga sariwang sugat ng matanda. Matapos nun, tinanong niya yon ang kanyang mga nais malaman at nung makuha na niya ang kasagutan, pinauwi niya ito sa ganoong estado. Paglayo naman ito, agad naman niyang pinasok sa loob ang mga bangkay ng antingero. Sabay-sabay niya yung sinunog bago niya tuluyang nilisan ang lugar. Sa paglipas ng mga araw, naging matunog sa bayan ang tungkol dito. Pero hindi na yon pinakialaman pa ni Badok. Naging abala kasi siya sa paghahanda, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, hindi doon matitigil ang lahat ng mga pangyayari. Minabuti niya ring bumalik sa Siana, buhat sa mga kaibigan niya roong alam niyang makakatulong sa kanya. Kung hindi niyo kasi naitatanong, may mga kaibigang aswang si Badok sa lugar na yon. Ang iilan sa mga ito, may tapat niyang tauhan sa bukid, kaya bistado na niya ang ugali ng mga ito. Nang malaman naman ng mga taong yon ang kanyang kinakaharap na problema, agad naman yung nagbigay ng tulong sa kanya. Ayon sa pinuno ng mga ito, namuhay sila sa mga gawain sa bukid, pero di hamak na mas dalubhasa sila pagdating sa pagpatay ng mga antingero. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, pinili naman niyang tanggihan yon hanggang sa ang pinuno na mismo ng mga ito ang sumadya sa bahay niya. Isang gabi matapos ang hapunan ng kanilang pamilya, naramdaman niya ang presensya nito sa labas ng bahay nila. Pagsilay naman niya sa bakuran, agad namang tumambad sa kanya ang pamilya ng kanyang tauhan na may dugo ng mga aswang. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi kausapin ng mga taong yon. Ilang beses na rin kasi niya yung tinanggihan, pero hindi yun sapat para tumigil ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat na siya nitong naglalakad papalapit, dahan-dahan niyong tumahimik. Pagharap naman doon ni Badok, agad naman niyang naramdaman ang tila bang pagnanais ng mga ito
na makarinig ng pagsang-ayon mula sa kanya. Manoy Badok, ibigay mo na sila sa amin. Isa lang tayo ng kalaban. Kaya ano pa ang ipinagdadalawang isip ninyo? Hindi ba't mas pabor yun sa'yo? Kami na ang lilinis ng mga problema mo. Wika ng matandang ilang taon na sa kanilang naninilbihan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mariin naman niya yung tinanong ukol sa dahilan nito. Base kasi sa pananalita ng taong yon, alam niyang may madilim itong binabalak laban sa mga antingerong nakalaban niya. Kung isipin, nais naman niya talagang maalis ang mga ito sa landas niya, pero hindi niya maipagkakaila ang pag-aalala niya para sa mga tauhan nilang gagawa sa trabaho. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, mariin niyang inilahad sa mga ito, mapanganib ang mga antingerong yon. Kung nataon ngang mahina-hina ang kanyang karga, paniguradong hindi na siya nakaligtas pa. Pagkarinig naman ng pinuno ng mga aswang sa kanyang sinabi, bigla naman yung napangisi sa kanya. Kaya nga kailangan namin ng lakas ng iyong sagrapita. Hindi naman kami magpapaalam sa'yo kung kaya na namin ang mga yon. Basbasan mo kami ng kapangyarihan ng sagrapita at kami na ang bahalang gumawa ng trabahong dapat sa'yo. Patas naman yon, hindi ba? Palakasin mo ang aming mga abilidad at kapalit nito ang aming hindi matatawarang katapatan. Napapanahon na, Manoy, para tayo naman ang mamuno sa lugar na ito. Dahil sa sinabi ng taong yon, agad namang naunawaan ni Badok ang pakay nito. Upang masigurong nagsasabi nga yun ng totoo, nilagyan niya ng usalang abilidad na ipapahiram ng kanyang karga para anumang oras, pwede niya yung mabawi kung sakali mang hindi nakarapat-dapat ang mga aswang na magtanga nito. Maya-maya pa, pagkababa naman niya ng basbas ng sagrapita, agad namang umatungal ang mga nilalang, kasabay ng mabilis na pagbabago ng kanilang mga katawan. Ang mga anyo nilang minsang pangkaraniwan, naging mga parang demonyo na animoy wala ng matinong kaisipan. Sa utos naman niya rito, mabilis naman itong tinahak ang daan patungong bayan. 3 gabing nanalasa ang mga ito, kung saan nalipol nito lahat ang mga antingerong merong karunungan pagdating sa kanilang angkan. Matapos nun, naghari ang mga ito sa kanilang lugar, kung saan nagagawa na nito ang kanilang mga gusto. Hindi na rin yun nanilbihan sa ilalim ng kanyang pamamahala, buhat sa kapangyarihang hiram nito sa kanyang karga. Nang mapagtanto naman ni Badok na masyado nang nalunod sa kapangyarihan ang mga nilalang na yon, agad naman niyang binawi ang kapangyarihan ng sagrapita. Nataon din noong nakikipaglaban ng mga ito sa mga manggagamot na pilit humaharang sa kanilang puwersa dahilan ng mabilis nilang pagkalipol. Pagkatapos naman ito, agad na nanumbalik ang katahimikan sa kanilang lugar. Yung 2 problema na iniisip noon ni Badok, bigla na lamang ring nawala sa kanyang isip. Ayon sa kanya, ang lahat ng mga naging hakbang niya noon ay tila bang pinaburan talaga ng tadhana. Isipin ninyo, para matalo ang mga antingero, gumamit siya ng puwersa ng mga aswang. At nung naging masama naman ang mga ito, mga manggagamot ang pumatay dito. Walang ideya ang mga manggagamot na yon sa pag-iral ng kanilang pamilya, kaya mula sa araw na yon, nagmarka ito bilang panibagong buhay nilang lahat. Magpahanggang sa ngayon, pinuno, nakatayo pa rin ang kanilang angkan na nagtatanga ng gulok at ng kapangyarihan ng sagrapita. Okay. Opinyon ko sa kwento. Galing no, ibang klase tong angkan nila Badok.
Pero ang nakakatakot dito, kasi nga ang tingin sa kanila ng mga antingero mamamatay tao eh. Pero sa tingin ko wala namang pinapanigang panig tong sila Badok. Kita nyo kung gaano katindi yung sagrapita. Ultimo yung mga aswang kaya niyang biyayaan ng kakaibang kakayahan. Kumbaga, yung sagrapita enhancer eh. 'Di ba? Pagpalagay mo nang nasa kaliwa ka. Tingnan niyo tong mga aswang na to. Nakapalag dun sa hindi basta-bastang mga ordinaryong antingero. Ang sabi nga ni Badok, kung hindi niya tangan yung sagrapita o yung gulok na yon, malamang sa malamang patay na siya eh. Pero hindi. Dahil nga sa sobrang lakas na itong sagrapita at saka gulok na pinagsama. Dagdag pa natin dito, yung engkanto na ahas. 'Di ba? Alam niyo, meron ako naalala rito kay Badok eh. Pero sana lang may iba pang klaseng kwento tong si Badok na ganito rin yung tagpo. Tapos kalaban naman niya yung mga talagang purong nasa kaliwa. Pero sa tingin ko walang magtatangka eh. Kasi nga, sobrang lakas nung gulok niya eh, di ba? Isipin niyo hindi pa dumadampi sa'yo, nahihiwa ka na, ganun siya katalas. Humihiwa ng hangin, di ba? So ako, overall, masasabi ko sa kwento na to, sobrang angas nito, sobrang tikas ng kwento na to, ang tikas ni Badok. Pero nabitin ako kasi konti lang yung mga pinagamitan niya ng lakas eh. Tapos yung sagrapita pa, binasbasan niya mga aswang. Ang tanong ngayon, paano kung yung dibino nilagay niya pa ng sagripita? Diba? Mas nakakatakot yun. Yun lang masasabi ko sa kwento na to. Napakaangas at napakaganda. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.